Yo! Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong kagaguhan na naman guys! It's a brand new day. So, nagpahinga ako ng isang araw dahil medyo nabusy ako sa paggawa ng assignment. Dahil kahit kung quarantine, binilinan kami ng sandamakmak na assignment. So anyways, nandito naman tayo para maglaro ng Mobile Legend. So anyways, let's go and game on guys. Maglaro na tayo ng Mobile Legend. So ngayon, magiging tank muna tayo. So kung bago ka sa aking channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching! Welcome guys sa aking channel. Don't forget to like, punch that subscribe button, and turn the notification bell below para ma-update kayo sa mga susunod kong mga videos. So let's get it on. Let's begin the battle. Where's my phone? Yeah. Yan. Magiging tank muna tayo dito. Let's get it on. Let's prepare tank muna tayo dito. So yan. Sama tayo. Ang dami kasi nga yung fight. Nakikita-trash talk na din ako dito. Woo! 1, go! So, andun si 0 na pero nag-lag pa rin. Siguro bad yung signal. So, yan. Let's begin. So, wait. Let's begin. So, shout out kay GAT23, Raze FXR, Adrian, JC, Summer, yung mga kalaban natin. So, ating mga alay, Side Effect, Cute Baby, Daz, at saka si John Cohen 44. So shout out sa iyo mga allies ko kayo guys kung nanonood kayo sa aking mga vlog. So pre-shout out 'yon. Let's go. Alright. Bakit tayo guys? I hope magiging successful itong paglalaro natin. First kill. Oh shit. Ouch pa nga. Oh, nandito si Nana. Ouch! Ow! Ow! Ouch. Ako lang. Yan. Yeah, you're dead. Ganda yung monitor dahil yung first kill is talagang bash na bash. Parang comment lang. Wah! Parang comment lang. Wow! I'm okay! Ano naman si Nana? Nakaka-irita yung puppet, yung transformation niya. First kill. Ouch! Atake ka. First kill yun. Boom! Gotcha! Maswerte ka, wala pang ulti Nana. Retreat muna tayo. Lakas ng laban. Uwi muna tayo. Babalik ako, Nana. Magbabalik ako. Later. Sa amin. Ngayon. So, wait. Patay ka sa akin ngayon. Layla, patay ka sa akin ngayon. Oh. Slime. Nana ba yun, Layla? Patay ka rin ng lag. Ha!
nag-lag yung kuha niya. Ang tawag nun. Sinapit tayo dito. Push tayo sa top. Dahil na equally divided na tayo. May dalawa sa bottom saka sa mid. So dito tayo mag-push sa babaw, at least makaka-push tayo. Hindi tayo sa pag push tayo dito. Woo! You're dead. Woo! Push tayo. Huwag na lang kasi kayo mag-bash ang ibang tao. Sabi na yung ginagawa na ng lahat ng ating presidente na upang oh my god, oh my god. Woo! Ouch! Deads tayo mga bro. Ang ganda yung Minotaur dahil nakaka-charge siya. Nakaka-rage siya. Tsaka yung sumasakit yung mga skills niya. So, push na. So, tingnan natin kung kailangan ba ng tab tulong ng mga grupo ko. Ouch! Ouch! Ow! Ouch! Marami nila, ako lang isa. So, okay lang. Kahit namatay tayo, ganyan naman talaga ang purpose ng pagiging tank eh. Saluhin mo lahat ng mga tira ng mga kalaban upang makill nila yung mga kalaban. So, update tayo. 1 kill, 2 death, 1 support. Okay, yeah. Push. Patay ka sa nana. Ouch. I'm okay! Pusa natin ang pusa. Woo! Yeah. Alright. Orange. Patay sa akin ngayon. Puts pa mo. Bakit ka? Woo! 2 deaths na. 2 kills na. 2 kills. Oh my god. Naglag pa. Oh shot. Oh shot. Woo! Ang dami. Retreat. Ang dami nila. Woo! Retreat. Ay, pusa. Help me. Pusa. Pusa, help me. Woo! You're dead. Okay. Bang. Ouch. Ang sakit nun. Patay ka. Woo! Akin yung kill. Naman ko sa isa dito. Woo! Ala, hindi pa makuha. Walang. Patay ka. Puts pa mo. Puts pa mo. Woo! Huwag natin silang panalonin. Wow, sakit. Naubusan sila. Pinupush nila yung mid. Ah! Oh! Marami palang karamban dito sa kilid. Kala ko alay. Parehas lang kasi may clouded. Para may clouded saka may nana. Yung pusa. I'm okay! Pinupush nila. Hintayan niyo naman ako. Huwag niyo mag-push. Wow. Panalo na to. Laro victory game. Legit. Victory game. Nice game. Good game, guys. So, ayun na guys. Thanks for the support, guys. So, if you happen to love this video, don't forget to like, punch the subscribe button, and turn on the notification bell
para ma-update kayo sa mga susunod ko mga videos. Saka kung gusto nyo makabilang sa mga shoutout ko, so don't forget to comment your name, comment anything para ma-shoutout ko kayo sa mga comments nyo sa aking video. So shoutout ngayon sa The Wizard Channel. So nag-comment sila. So yan na nga. Thank you for watching. See you next time.